So ayan, welcome to my new vlog. This is Oblis Collection at welcome po sa aking bagong video na kung saan i-review natin ang bagong Strada 2020 model. So hindi pa ako nakakapag-review ng Strada, bali na-review na natin ng Montero, Mirage, Xpander. So pati L3 guys, ang Strada na lang ang hindi natin nare-review. Sa video na ito guys, huwag nyo i-skip dahil i-review natin ang bagong modelo ng ating Strada. At ipapakita natin kung ano yung mga bagong specs or yung mga bago sa kanya. So please click subscribe guys para sa mga bago pa lamang po sa aking channel. At pati ng notification bell para ma-update kayo sa aking mga video na gagawin pa. Alright, kaya guys, simulan natin to. So alright guys, available ang Strada sa manual at automatic transmission, depende sa variant. At ang Strada ay may 3 hanggang 5 upuan, 2 sa harapan at pwedeng 3 sa likuran. Ang Strada ay isang pickup truck na pwedeng deliveran or kargahan ng malalaking bagay na kung saan magagamit natin sa pagdi-deliver ng kahit anong bagay na hindi kaya ng isang kotse. So kung mapapansin natin guys, napakalaking espasyo dito sa likuran, no? Dito nilalagay yung mga kargamento or yung mga bagay or mga gamit na malalaki. So yung iba pa nga guys, sinasakyan pa ito ng mga tao kung hindi na kaya sa looban. So pwede pa rin ito, pwede pa rin dito sumakay ang mga tao. Dahil pwede rin naman natin i-convert to or ipamodify, palagyan ng bubong or ng upuan dito para komportable yung mga sasakay dito sa likuran. So ang ating pickup trucks na tinatawag natin ngayong Strada guys ay may haba na 4,865mm hanggang 5,200mm at lapad na 1,785mm. At ang wheelbase naman ay nasa 3,000mm kasama ang ground clearance na 200mm. So kung mapapansin natin guys, medyo tumaas pa siya sa old model. So mas naging mas mataas at mas naging attractive yung kanyang hugis ngayon sa old model natin. At pagdating naman po dito sa harapan guys, dito sa ating front fascia, so makikita talaga natin guys na ang gaganda ng harapan ng mga bagong unit ngayon ng Mitsubishi. So halos magkakamuka, halos magkakatulad ng disenyo at mga klase ng chrome na inilagay dito sa harapan ng unit. Tapos ito ang pinaka-signature nila dito na nagbago talaga is yung clearance light or headlight ata to pag sa Strada. Kasi sa Xpander, kung mapapansin natin, headlight yung nasa ibaba, no? Ito, malamang pag-light to. So clearly halogen type pa rin ang ating headlight. Tapos yung nasa ibaba naman po, yung pag-light, nandun na rin po yung signal light. Ayan, so sama-sama na. Pagdating naman dito sa grill guys, kaya mas naging attractive at naging astig siya. So yung grill na to ay mas gumanda kasi hindi siya ginawang chrome at mas nangibabaw ang logo. So ayun yung ilalim, hindi na masyadong makita yung radiator sa loob, pero na lang dito sa ibaba, ayan sa condenser. Tapos ito ang dinagdag dito guys, oh. Ang skid plate niya ang ganda, plastic siya, tapos yung sa likuran yung bakal. So usually yung ibang unit wala pang mga cover na ganito, tapos nakikita pa yung reinforcement sa loob, kaya mas okay to guys. Ayan, nakalawit yung mudguard, oh. So ayan, ito naman tayo sa gulong guys. Kung makikita nyo, medyo lumaki siya tingnan. Ang brand nga po pala ng gulong is Bridgestone. Ayan, medyo matibay po ang Bridgestone guys, no? Talagang tumatagal. So ang size nito ay 265 60 R18 18 ang gulong. Ang original tires niya. Itong purpose ng mga spike na to ay talagang mas makapit kung sa madudulas na daan. At ito pa guys, ang isa sa pinakamaganda dito sa Strada ay pwede mong i-convert yung gulong niya into size 20. So kayang-kaya pa, no, kasi ang lapad pa ng espasyo, ang lawak pa ng espasyo dito sa wheelbase. So kaya siya hanggang 20 size gulong dahil medyo pasok naman, pati yung mags papalitan. So ito guys, isa sa pinakapalatandaan, no, kapag naka GLS or high-end na sasakyan ay naka-chrome ang mga side mirror cover, pati complete step board. Ayan. So GLS to guys na automatic transmission. Tapos check naman po natin yung loba nito guys, kung ano yung mga magagandang nagbago. So ito yung panel switch cover. Medyo sensitive yung pagkakapintura, pero mas maganda kung pinapakuberan mo ng carbon. Pero syempre, nasa sayo pa rin yun. Tapos dito tayo sa glow box compartment, check natin. So ayan, medyo malumag ah. Pero disitch na rin siya, pinipindot na lang. Tapos yan, AC blower. Tapos dito tayo sa shifting, automatic. Yan, yan ang palatandaan kung automatic ang sasakyan. Tapos meron siyang cup holder dito sa gitna. Tapos ito namang car seat niya ay parang gawa sa polyester, kaya nagmumukha siyang luxury, maganda at malambot. Para siyang koto na magaspang. So ito dito naman tayo sa monitor. So yung monitor niya I think 8 inches. Tapos itong sa magkabila ay yung AC blower, tapos AC switch at temperature switch. So pareho pa rin nung dati, hindi naman nagbago. Ayan, isi-switch niya, temperature switch. Tapos lumuwag yung harapan niya, yung dashboard. Pagdating naman dito sa taillight guys, halos wala naman pong pinagbago. Ang old model at ang new model ng Strada ay halos pareho lang ng design. Ang Strada ay entry ng Mitsubishi Philippines sa mid-size na pick-up truck segment. Kumbaga, kinikilala natin ito bilang isang mini truck na pinalamutian na pick-up truck. Ngayon, kung nag-iisip ka na kumuha ng isang mini truck na pwede mong gamitin sa kahit saang lugar paman, dito ka na sa Strada 2020 natin. Itong maganda rito guys, pwede mong gamitin pang deliver, pang travel o pang okasyon. At bukod dyan syempre guys, meron din itong rear view camera built-in. So ito yung isa sa advantage ng GLS. Tapos dito naman sa ilalim, bandang ilalim guys, ang rear skid plate, itong kulay puti na to. Tapos sa bandang likuran naman ito ay yung spare tire natin. Kung mapapansin natin, yung gulong nasa ilalim lang. Tapos kailangan mo pang bilan ng spare tire lock at spare tire cover para safe yung gulong. Check din natin yung rear gate. So medyo mabigat. Ang rear gate natin ay covered with bed liner. So yung panglikod nga pala natin ay covered na ng bed liner. Tapos with tailgate gas spring. Ay hindi gas spring to, bali parang alambre lang siya, no? At may kabigatan din tong tailgate na to, no? Siguro dahil sa sobrang tibay din niya, kaya medyo mabigat. Alright. At kasyang-kasya din dito ang isang buong motorsiklo or dalawang motorsiklo. At dito sa may bandang gilid ng gulong, pwede nating bilan ng cladding na garnish. Dagdag forma na rin, accessories. At dito naman sa may bandang likuran, medyo maaliwalas at medyo maluwag. So, at ito nga pala guys, pag aakyat kayo dito, hindi ka mahirapang umakyat kahit gaano siya kataas dahil may grip, may hawakan. Lalo na sa mga hindi pinagpala dyan, so ito, magagamit natin na hawakan para makaakyat. At talaga nga namang napaka-friendly ng ating Strada. Tapos, check naman natin dito sa driver side. So nandito rin ang ating master switch ng mga bintana at yung mga plug instrument panel, empty plug instrument panel. Nakaabang ito sa mga ilalagay pa nating accessories or mga electric accessories natin. Tapos remote control ng radyo at ng TV. Ito yung isa sa maganda sa bagong sasakyan dahil sa accessible na siya. Kahit na ikaw lang mag-isang nagdadrive, wala kang kasama, so maa-access mo yung mga switch dahil nasa manubela na lang. Tapos yung hazard switch ay nasa ibaba ng monitor. Ayan. Tapos yung mga empty plug instrument panel at ito yung cigarette lighter port, pati USB port, system So yan, pwede kayong maglagay ng mga USB pati nung sa cigarette lighter, no. At dito naman sa may bandang itaas, check natin yung dome light. Ito guys, ang maganda dito, meron siyang secret pocket o lagayan ng mga glass o salamin, sunglass, ayan o. Ayaw bumukas, siguro dahil sa nakapatay yung engine, no. O sun visor, okay, malinis pa at medyo maluwag. Nandito sa ilalim yung adjuster ng upuan, yan, alam ko kiniklik lang to eh. Tapos sila, tapos pag ibabalik i-click na lang din natin ulit, tapos tulak naman kapag palikod yung upuan. So ayan, talagang maluwag, no. Talagang nakaka-relax siguro kapag ikaw na yung nagmamaneho nito. Tapos yung, ayan, may speaker din nga po pala dito sa may driver side. Sa lahat siguro ng pinto may speaker. So ayan, close natin. Ano pa ba? Yun, dito naman po tayo sa may engine. So ito, dito yung bukasan ng engine. Sa mga hindi po nakakaalam, sa ilalim, yan sa driver side. Check natin yung engine niya. Wow! Ang ganda talaga ng sasakyang tingnan kapag bago pa yung engine, no? Talagang sobrang linis. Mula dito sa catalytic converter, pati dito sa turbocharger. So ayan, naka turbocharger na po tayo guys. Isa sa pinaka magandang klaseng specs ng Strada. So common rail DID. Sa mga hindi po nakakaalam, ang acronym po ng DID ay direct injection para sa Denso. At isang Mitsubishi diesel engine na nilagyan ng common rail direct fuel injection system. Ang mga ito ay turbocharged inline 4-cylinder engine. At ito pa guys, ang makina nito ay napakatipid at dekalidad at maaasahan pa sa kahusayan nito, na maipagmamalaki na rin kasi nga nakakasabay na ito sa mga modernong sasakyan o yung mga paparating pa lang na modernong sasakyan. Sa mga nagtatanong kung magkano nga ba ang presyo nito, ang presyo ng ating Mitsubishi Strada sa Pilipinas ay nagsisimula sa 815,000. Tapos nasa unahan na rin syempre yung antena niya. So yun na nga guys, ang pinakamababang presyo ay nasa 815,000 ang Mitsubishi Strada Cab at chassis 2.5D 4x2 manual transmission. At muntikan ko na nga po makalimutan, dito po yung sa switch ng gas lid, just lid cover. At ang ating gas ay, check natin, so ang gas natin ay diesel Euro 4. So ayan. Tapos guys, ang Athlete naman, so bibigay ko rin po ang presyo ng Athlete. Punta po tayo sa kabila. At ang pinakamahal naman ay ang Mitsubishi Strada Athlete 4x4 automatic transmission na nagkakahalaga ng 1,764,000 to be exact. At ito po yung guys, ang nasa video natin ngayon, ang Strada Athlete. So nag-iisa lang ang kulay nito, kulay orange. Ito ang difference ng dalawa. Ang ating Strada Athlete naman ay naka dual overhead camshaft turbo diesel na may kakayahang 178 horsepower sa 3,500 revolution per minute. So yun lamang po guys, kung bibili rin lamang kayo ng isang pickup truck, dito na kayo sa isang Strada Mitsubishi na talaga namang maaasahan. Alright, don't forget to click subscribe at ng notification bell. Alright, thank you.